Agyaman kay iti Apo, ket iwaragawagyo, tina indakalan, anagana, ipakaamoyo, kagadagiti, tatao, dagiti, inaramid na. Agkanta kayo iti pagdaydayaw iti Apo, saritaan nyo ti amin na nakaskasdaaw nga inaramid na. Agrago tayo, takwa na tayo, ti Apo. Agragsak ko maamin, nga agsasarbi kankwana. In kayo agpatulong iti Apo, agdaydayaw kayo kanayon iti imatang na. Dakayo akaputotan ni Abraham nga adipena, dakayo nga anak ni Jacob a pinilina. Laglagipenyo dagiti nakasdaw nga inarimid na, dagiti milagro ken paggedeng nga ipaulog na. Ti Apo ti Diyos tayo, nagiti bili nagpaay tentero daga, sila lagip ngagnanayon iti katulagan na, kaligiti karina iti rinibo a kapututan. Tungpalena ti nagtulaganda, ken ni Abraham, ken tiin karina ken Isaac. Nagitulag ti Apo kani ako bitagnanayon na waninggana, iti mataginayon nga anuruten ni Israel. Ited ko ti Kenan kinunana, tagikwamento, ti daga iti agnanayon awan inggana. Madaydayaw ti Apo.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw na ibinigay niyo po sa amin upang kami ay makapagpurit, makapagsamba. Gabayan mo po kami sa lahat ng aming gagawin at ginagawa. Pagpalain ang bawat awit, mensahe at pagsamba. Ilapit mo ang aming mga puso sa iyo at manatili ka sa aming mga piling. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Jesus, oh Jesus, nagandawat ni Jesus, oh Jesus, nagandawat ni. Amen. Good morning! Well, lakas ng bati ni Morris. Mas malakas ang bati niya kaysa lahat kayo at lahat sa inyo. Pag nagsama-sama kayo, mas malakas yung boses niya. Naimbagagsapa kay aming kakabsat. Magandang umaga po sa inyo lahat. Mga kapatid, una-una sa lahat, ito po yung huling linggo ng buwan ng Hulyo, the last Sunday of July, our Stewardship Month. Anong sunod na buwan? Agosto. Ano pong pinagdiriwang natin kapag Agosto? Anniversary. Anniversary na po natin. Una-una, bahagi po ng pagdiriwang natin nating anibersaryo. O nga pala, bakit nga ba nalipat? Dati Marso, tapos naging Oktubre. Ngayon, bakit August na? Kasi pong sinusunod natin, historically, kaya itinama natin kasi yung taon na binibilang natin ay yung taon na kung kailan unang naganap ang unang pagsambang protestante dito sa Pilipinas. August 28, 1898. Yun po yung unang pagsambang protestante dito sa Pilipinas. At yung sa panguna ni Chaplain George Stahl. Si Chaplain George Stahl na unang pastor na nagkandak ng worship service dito sa Pilipinas ay Metodista. Marami sa mga dumalo sa unang pagsambang yan ay mga Pilipino, hindi lang mga American soldiers. May mga Pilipino din. Kasama sina Don Paulino Zamora. Yung tatay ni sino? Yung unang Pilipinong pastor, Nicolas Zamora. Pero si Paulino Zamora, pamangkin siya ni Father Jacinto Zamora ng Gomborza. Nako, history. So 1898 yun. Yung mga sina Paulino Zamora na dumalo sa pagsambang yan ng unang pagsambang protestante sa Pilipinas, sila yung mga naunang mga miyembro ng NACS, United Methodist Church. Sila nagpasimula. Nung tapos yung pagsambang yun, nagtuloy-tuloy yung pagtitipon ng mga Pilipino, sina ni Paulino, hanggang sa tinayo nila ang NACS. So, tinetrace natin ang kasaysayan ng NACS UMC doon.
Kaya 1898, August 28 yun. 1898. Kaya 128 years tayo. Pero yung pag-organize as a local church, 1899. Pero hindi natin pwedeng balewalain yung kasaysayan na nagmula noong 1898. Kaya 128 tayo ngayon. August 28, 1898 yon. Ay 128 tayo ngayon. Sige po, bahagi po ng ating pagdiriwang ng ating 128th anniversary ay ang 13th ba, Chair? Anniversary ng Loading Ministry. Palakpakan naman natin yun. Ang lakas ang palakpak ni Johan, pero dito ang hina. Ang loading, ang hina rin. Anniversary po ng 13th anniversary din po ng loading. Kaya kung papansin natin ngayon, may mga nakadilaw. May mga dilawan ngayon. Nakasuot sila ng dilaw. Dilaw na choir gown. Sila po yung mga choir ng, members ng choir ng loading. Pwede po bang tumayo kayo? Diyan sa inyong mapuan. Tayo po kayo dyan. Ayan. Sila po yung mga members ng choir ng loading. Ay, ang hina talaga ng palakpak nyo. Welcome sa Ilocano worship ng NAX. Ang Ilocano worship na hindi talaga masyado gumagamit ng Ilocano. Kasi maraming hindi nakakaintindi ng Ilocano. Yung liturgy lang ang Ilocano. Sige po, maupo na po kayo. Ay, Pastor. Yung white card. Meron din po tayong kasama ngayon na nagre-review para sa kanyang CPA board exam. Mula po sa Sanchez Mira, Cagayan. Si Bernalay Baldovizo. Bernalay, tayo ka. Dito ka nga, anak. Ayan, first time, pang fourth time na niya ngayon, pero yung unang 3 linggo nasa Tagalog, English siya. First time niya dito sa Ilocano. Kuna kanya na Sanchez Mira. At daapong ko bakit idi at taga Sanchez. Idi ibagak te pilyedo na amuna no taga Sadino. May mga galinato kasi ang mga galinato, maraming galinato sa Sanchez pero may isang lugar na kung saan sila doon Doon nanggagaling yung aking isa sa aming mga lola noon. Maliit pa kami noon. Meron pa po ba mga first-timers dito sa Anax? Ang mga loading, 13 years na sila dito. Wala. Sige, tawagan na rin natin habang nandito si Bernard. Tawagan na rin natin yung mga magdiriwan ng kalangkarawan sa linggong ito. Hopefully, nandito sila ngayon. We have Ezekiel Jan Arazon, Francisco Sichanco III, Maria Leona Feliciano, Joan Leslie Pascual, Kim Domingo, Jocelyn de Armas, Samuel Cadiente, Janeline Domingo, Stacy Drilon, Vianini Corpus, Perlita Domingo, Rufino Capol, Lex Glenn Lau, Erin Gensis Garcia, Ruel J. Lemmy, Jonathan Gumagay, Faye Jenna Rubio. Meron po bang ibang mga nagdiriwang o magdiriwang na kalang birthday sa linggong ito? Pero hindi nabanggit ang pangalan. Si Dalar? Bakit dollar ang pangalan? Dapat pounds. Ordinar.
Kung gusto nyo ng D, dapat dinar. Mas malaki yun. Ang dollar, 60 pesos. Magkano ang dinar? Sino pa? Meron pa po bang ibang mga magba-birthday? Kung wala na, sige. Pwede po bang, sa loading, wala bang magba-birthday dyan? Ay, wala. Kailan? Wala pa. Sige. Can we just extend our hands toward them? Let us pray for them. Nasa harapan po namin ngayon, Panginoon, si Berna na sa unang pagkakataon kasama namin sa Ilocano Worship. Nandito siya sa Manila ngayon, Panginoon, dahil nagre-review para sa kanyang CPA board exam. Hindi po aksidenteng dinala nyo sa amin ngayon si Berna, Panginoon, sapagkat alam namin na this is the day that you have appointed for us to pray for her. Inaangkin namin ngayon, Panginoon, ng kanyang lisensya bilang isang CPA. Ngayon pa lang, Panginoon, we now claim her license. Grant her wisdom, grant her knowledge. Tanggalin mong anong mga pag-aalala, pag-aalinlangan, bagkus give her that confidence na pasado siya sa kanyang examination, board exam. Samahan siya sa kanyang tinitirhan ngayon at sa bawat pagpunta sa review center hanggang sa araw ng kanyang pag-exam. Patuloy mo siyang gabayan. Once more, we pray for her and we claim for her license even this very moment. Salamat din sa bagong taon na pinagkalob mo at pagkakalob mo kay Dalar, Lord. At sa lahat ng mga magdiriwang ng kalangkarawan sa linggong ito, i-bless mo sila. Hindi lang ng bagong taon, bagong buhay, kundi kalakasan at pagpapala. Sa ngalan mo, Kristo, ito kami panalangin. Amen at amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday, Dalar. God bless you. And welcome, Berna. God bless you. Mga kapatid, tulad ng sabi ko kanina, August is our anniversary month. Bahagi po natin pagdiriwang ng ating anniversary ay ang ating replica special offering or replica envelope. Sino po sa inyong wala pang replica envelope? Taas ang kamay. O, si Ate Minda, wala pa daw siyang replica envelope. Meron na? Bigyan siya ng dalawa, isa sa kanya, isa kay Jessie. Sabihin mo, Ate Minda, sabihin mo kay Jessie, pinapabigay ni na pastor. Dumalo ka daw sa anniversary Sunday. Meron pa po bang walang replica envelope dyan? O, si Marisa, Ate Marlene, wala pa daw replica envelope. Aalay po natin yung ating replica envelope offering sa anniversary Sunday. Sa anniversary Sunday, joint service po yun. Dahil joint service, 9 po tayo. Now, yung ibang mga activities natin sa anniversary month ay maipapaalam sa inyo sa ating mga sumusunod na pagsamba. For the meantime, tulad ng na-announce nung nakaraang 2 linggo na, at paulit-ulit kong in-announce to last Sunday,
Meron po tayong Miracle Sunday Special Offering ngayon. Bakit Miracle Sunday Special Offering? Kasi po, wala yung ating box ngayon, ano? Anyway, mamayang after sermon pa naman. Miracle Sunday Special Offering sa Ilocano, sa Katagalog, English, gagawin yon. Para po ito sa mga sa scholarship program ng ating simbahan. Hindi po ng ating simbahan sa Naksa, ng buong United Methodist Church all over the world. Yun po yung purpose ng ating Miracle Sunday Special Offering. And then, July 30 and 31, ang ating Lakbayan Retreat. May mga kinausap na po tayo para sa ating Lakbayan Retreat. Ito po yung ating discipleship program na binigay sa atin mula sa Bishop's Office at kinakaskade natin ito sa komperensya, distrito at sa mga local churches. Hopefully, yung mga kinausap natin ay makakadalo talaga. At kung meron pa pong gustong sumama, ano teacher? Pwede pa? Kompleto na ba yung 20? Hindi pa. 15 lang. Kompleto na? Kulang pa. Pero kung may gusto pang sumama sa ating Lakbayan Retreat, pero siguraduhin nyo na kayo pwede makapagturo, ha? At makakasama sa pagtuturo para sa Lakbayin. Welcome po namin kayo, pero kausapin po ninyo ating mga diakonesa para dyan. Especially Teacher Abby, para sa ating Lakbayin. 30-31 po yan, Huwebes, Biyernes. 2 araw po yan. Meron pa po ba tayong announcements? Wala na? Sige. Sige, tawagin na ang ating stewardship chair. Alam nyo ba? Good morning. Alam nyo ba? Hindi pa. Ayan. Sino po yung umattend kahapon? Ayan, wala atang umattend. Ako lang po ata yung umattend kahapon. So, ito po yung last Sunday na po natin ng Stewardship Month. So, alam nyo ba? One of the distinguishing methods of the early Methodist movement was having regular class meeting. What is class meeting? A class meeting was a small group of about 10 to 12 people who meet regularly, usually once a week, for spiritual growth and mutual support. Ito yung once a week na magkukumustahan, magbabatian kung ano yung mga nangyayari sa isang linggo. Each class was led by a class leader who was typically a trusted lay person rather than an ordained minister. The leader's role was to guide discussion, offer encouragement, and check on the spiritual well-being of each member. Unlike a Bible study every Sunday, it focused primarily on learning doctrine. The class meeting emphasized personal discipleship. The class meeting became a cornerstone of early Methodism rapid growth because it's combined fellowship, accountability, pastoral care, and practical support in a simple, reproducible format. In fact, many churches today use a small group or discipleship group that trace the roots to this Methodist practice. Pero alam nyo ba kung ano ang pinagmulan ng class meeting na ito? John Wesley introduced the class meetings as a way of asking members to provide financial support for the first permanent Methodist chapel center. Members were divided into small groups
And each week, the leaders visited their members to collect 1 penny. The class meeting reminds us that church is built not only through giving, but also through growing together in Christ. As followers of Christ, as faithful and obedient oikonomos, we are called not only to give, but also to grow, to disciple, and to make disciples. May our fellowship with one another strengthen us to live faithfully and fulfill Christ's Great Commission, one soul, one conversation, and one life at a time. Ngunit subalit, alam nyo ba na hindi lamang ang ating soul, ang ating sarili ang dapat nating pahalagahan. Dapat din ating pangalagaan ang ating kapaligiran. Because faithful, obedient, oikonomos is environmentally friendly. During these visits, however, the leaders observed that many members were not living accordance with Christian teachings. May mga naglalasing pa rin po sa mga ibang lugar, meron pa rin pong mga nagsusugal, meron pa rin pong nag-a-abuse ng kanilang mga asawa, pati na rin ang kanilang mga anak. Many live in ways that were not Christ-like. These concerns were reported to John Wesley, who encouraged the leaders to provide spiritual counsel during their visit. Kalaunan, ang gawaing ito ay naging regular weekly meetings na. Bukod sa pangungulekta ng lingguhang ambag, tig 1 penny, tinipon ng mga leader ang kanilang mga grupo at mga small classes for prayer, encouragement, accountability, and spiritual growth. Beginning with the simple question, how is it with your soul? Ang nagsimula bilang penny a week collection ay naging isa sa pinakamabisang paraan ng metodismo sa maaring mahirap, lalo na kung naalala po natin yung kahapon na sinabi ni Pastor na to serve enabling session na dinaluhan ng mga 40 members from different organization, ng lay organization na ang collectively by living out all this, we become faithful and obedient oikonomos, and in turn faithful disciples of Jesus Christ. Go be a faithful, obedient oikonomos. Go be a faithful, obedient disciple. At nawa, hindi po mananatili na lamang sa atin, but also go make disciples, all for the God's glory. At kahit simpleng paraan lang po, tulad ng pagdadala ng mga tumbler, tapos kung may makita po kayong mga basura, yung mga upuan, pwede po natin iayos. Hindi lang po pagbibigay, kundi yung environment po natin ay may ayos po natin. Yan lang po ang ating balita sa araw na ito. God bless us all. Amen. Salamat, Ate Neri, sa alam nyo ba. Sige po, pwede po bang dalhin lahat ng mga bata dito sa harapan? Mga bata po na kayo dito sa harapan upang kayo aming may panalangin. Tayo manalangin. Nandito po sa harapan namin, Panginoon, mga batang ito, silang mga kinabukasan ng simbahan at kinabukasan ng aming lipunan. Salamat po sa pagdala sa kanila dito sa simbahan. Salamat po sa oportunidad na may panalangin sila at i-mold sila sa pananampalataya. I-mold sila sa Kristiyanong pamumuhay. Ngayon, Panginoon, dalangin namin, i-bless mo mga batang ito. Patuloy mo silang baguhin.
palakihin ayon sa iyong kalooban. Ilayo sila sa anumang sakit at kapahamakan. I-bless niyo sila sa kanilang pag-aaral at sa paglaki. I-bless niyo rin kanilang mga magulang at lahat ng mga nangangalaga sa kanila. Ipagkaloob ang kanilang mga pangangailangan. Ipagkaloob, Panginoon, ang kanilang mga pangangailangan. Bigyan sila ng magandang kinabukasan punong-puno ng pag-asa. Sa ngalan mo, Kristo, ito aming panalangin. Amen at amen. Sige mga anak, punta na kayo sa inyong mga Sunday school. Panakaiba sa Tinasantuan Asurat. Baro at tulag, 1 Corinthians chapter 4 verses 1 to 2. Masapul nga ibilang da kami akas adipen ni Kristo, ken nadutokan nga agaywan kadagiti palimed ti Dios. Ngem masapul napudno ti adipen iti apona. Ti sao ti Apo. Ang pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Matthew 28 verses 16 to 20. Isinugo ni Jesus ang kanyang mga alagad. Pumunta ang 11 alagad sa Galilea, sa bundok na sinabi sa kanila ni Jesus. Nang makita nila si Jesus, siya'y sinamba nila. Subalit may ilan sa kanilang nag-alinlangan. Lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, "Binigay na sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa, kaya tumayo kayo. Gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa. Bautismohan niyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng inuutos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon." Mga kapatid, ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Madayaw ka, O Apo Kristo. Ti saom, ti silaw, ti dalan ko, kanlawag, ti pagnag. Ti saom, ti silaw, ti dalan ko, kanlawag, ti pagnag.
Praise. Maraming salamat po sa mensahe ng awitin. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Yung problema pa rin ni Pastor kanina. Good morning po! Ayaw po talaga nila Pastor ng Tagalog. Ayun po. Ngayong linggo po ay ang huling linggo, kagaya nga po ng announcement kanina ng ating Stewardship Month. At sa bawat linggo ay napakinggan natin ang iba't ibang mensahe patungkol sa ating temang oikonomos o pagiging faithful and obedient steward. Tayo'y sumandaling manalangin. Aming Diyos, salamat sa oras na ito na kami tatanggap ng inyong mensahe. Dalangin namin, Panginoon, buksan niyo po ang aming isip, ang aming tainga, ang aming puso sa aming pakikinig at pagtanggap ng inyong mensahe. At linisin niyo po kami sa pangalan ni Jesus. Amen. Nahamon po tayo. Nahamon nga ba? Nahamon po tayo at patuloy tayong hinahamon simula nung unang linggo ng ating Stewardship Month na maging matapat at masunuring katiwala ng ating Panginoon sa lahat ng kanyang ipinagkatiwala po sa atin. Ngayong araw ay pag-uusapan natin ang pagiging katiwala ng Ebanghelyo ng ating Panginoong Jesucristo. Kapag naririnig natin ang salitang stewardship, kadalasan ang naisip natin ay yung 3 T, di po ba? At napakinggan natin yon sa mga nagdaang linggo, ang time, treasure, at talent. Totoo nga po, mga ipinagkatiwala ito ng ating Diyos. Ngunit may isa pang mahalaga. Ito po ay ang pagtitiwala sa atin ng ating Panginoon sa mabuting balita. Maaaring may ilan sa atin ngayon nag-iisip kung usaping mabuting balita o gospel ay hindi ba para sa mga pastor lang yon? Ano po? Hindi ba para sa mga lay leader lang, lalo at katatapos ang ating LSA? Ano po? Hindi ba para sa mga preacher yon? Hindi ba para sa mga choir? O sa mga creative arts? O para sa mga media team? Ano po? Na parang sinasabi natin minsan, sila lang yung may otoridad, sila lang yung inihayo, sila lang yung may kapangyarihang magsiwalat o magsalita. Kaya ngayong umaga ay nais nating pagnilayan ang tanong na ito. Paano nga ba tayo nagiging katiwala ng Ebanghelyo? Una po, kilalanin na may nagmamay-ari ng lahat. Pagkatapos ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus, ilang ulit niyang kinatagpo ang kanyang mga alagad. At isa sa pinakamahalagang tagpong ito yung sa ating text kanina sa Mateo, ay ang pagkikita niya at ng kanyang mga alagad sa bundok na kanyang itinuro sa Galilea. Mahalaga ang bundok sa kasaysayan ng Biblia. Mula pa nung lumang tipan hanggang sa bagong tipan, ang bundok ay presensya na ng Diyos at lugar kung saan naghahayag ang Diyos ng kanyang kadakilaan. Dito sinabi ni Jesus sa ating unang bahagi kanina ng Ebanghelyo, ibinibigay na sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. Bakit kaya ito po ang unang sinabi ni Jesus bago niya ibinigay yung dakilang kautusan? Mahalagang maunawaan natin ang konteksto ng panahong iyon. Ang mga Hudyo ay nasa ilalim ng pamamahala ng Imperyong Roma. Ano pong ibig sabihin? Ang emperador ang kinikilalang may pinakamataas na kapangyarihan. Siya ang sinusunod. Siya ang nagbibigay ng kautusan. At sa pananaw ng marami, siya ang may-ari ng buong imperyo. Ngunit sa kalagitnaan ng ganitong kalagayan, ipinahayag ni Jesus, sabi niya, ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa ay nasa Kanya. Sa madaling
salita, ipinapakilala niya ang kanyang sarili bilang tunay na Panginoon at tunay na may-ari ng lahat ng otoridad. Napakahalaga nito sa mga alagad dahil sila po ay isusugo upang ipagpatuloy ang misyong sinimulan ng ating Panginoong Hesus. Hindi sila hahayo ng sarili nila lamang, kundi hahayo sila kasama ang otoridad ng nabuhay na Kristo. Ang otoridad na gumagabay sa kanila, ang otoridad na mag-i-empower sa kanila. Ang otoridad na ito ay maipahayag ang katotohanan tungkol sa ating Panginoong Hesus. Bilang mga katiwala, mahalagang kilalanin muna kung sino ang tunay na nagmamay-ari ng otoridad, sino ang tunay na nagmamay-ari ng lahat. Dahil hindi tayo ang may-ari, hindi tayo ang may-ari ng Ebanghelyo, at tuwing pinag-uusapan natin tungkol sa stewardship, ay nagkakaroon ito ng kahalagahan kapag kinikilala natin mula sa Salmo 24:1, ang lahat ay sa Diyos. Ano po? Hindi tayo ang may akda nito. Hindi tayo ang nagpasimula nito. Kung ganon, sino tayo? Pakitanong nga po sa inyong katabi, sino tayo? Ayun, salamat po. Tayo ay mga katiwala na pinagtitiwalaan ng Diyos. At dahil kinikilala natin si Jesus bilang ating Panginoon at tagapagligtas, kinikilala rin natin ang kanyang otoridad sa ating buhay. Sa panahon ngayon, napakaraming gustong maging master o owner ng ating buhay. Maaaring may pera, kapangyarihan o posisyon, katanyagan, trabaho at ari-arian. Ngunit ang lahat nito ay hindi rin sa atin. Tayo ay mga katiwala. Pangalawa, tayo ay tumanggap. Sinabi ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 4 verse 1, dapat ninyong kilalanin na kami mga lingkod ni Kristo at mga katiwala ng hiwaga ng Diyos. Tinawag po ni Pablo ang kanyang sarili na lingkod at katiwala. Hindi niya sinabing ako ang may-ari. Bakit po? Sapagkat siya mismo ay tumanggap ng ipinagkatiwala ng Diyos. Maalala po natin ang sikat na kwento, yung kilalang kwento ni San Pablo bago siya nabago, yung sa daan ng Damascus. So siya ay tumanggap sa ipinagkatiwala ng Diyos. Gayon din ang mga apostol o mga alagad ng ating Panginoong Hesus. Tinanggap nila ang dakilang pagsugo. Tinanggap nila ang utos ni Jesus na nagsasabing, humayo kayo, gawin ninyong alagad ang lahat ng bansa. Bautismuhan sila sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, at turuan silang sumunod sa lahat ng iniuutos ko sa inyo. Sa madaling salita, tinanggap nila ang pagiging katiwala ng Ebanghelyo. Dahil naging tapat sila sa pagtanggap at pagtupad sa misyong ito, tayo ngayon ay nakikinig, tayo ngayon ay naramdaman at nakita ang kabutihan ng ating Diyos. Ngunit hindi lamang naging madali ang kanilang pagiging katiwala. Naranasan nila ang pag-uusig. Naranasan din nilang mapagod. Naranasan nilang mabilanggo maging sa kamatayan. Ngunit nanatili silang tapat. Kaya't sinabi nga po sa talata 2 ng Corinthians, ang katiwala ay kailangang maging tapat sa kanyang Panginoon. Mga kapatid, isipin natin ito. Paano nga ba nakarating sa atin ang mabuting balita? Sa tagal na panahon, hanggang sa ngayon, nasa atin, nababasa natin ang Biblia. Naririnig natin ang mga sermon, ngunit paano dumating sa atin ito? Dahil may mga taong tumanggap, bago tayo. May mga taong nagturo, may mga pastor, may mga Sunday school teacher, may mga lay leader, may mga magulang,
may mga kabataan, may mga lolo at lola, may mga misyonaryo. Sa bawat henerasyon ay may mga taong tumanggap at naging tapat na katiwala ng Ebanghelyo ng ating Panginoon. Ngayon po, sa panahon natin at sa sandaling ito, tayo ay tumanggap. At malamang matagal na nating tinanggap ang Ebanghelyo. Ang tanong ay, tayo ba ang magiging tapat sa na henerasyong magpapatuloy nito? Ulitin ko po, tayo ba ang magiging tapat na henerasyong magpapatuloy nito? Sapagkat ang pinakamahalaga ay hindi lamang ang pagsasabing, "Here I am, Lord, send me." Kundi ang manatiling tapat hanggang sa huli. Mahalaga ang pagtanggap, ngunit mahalaga rin ang pagiging tapat. Nabibigyan ng buhay at kahalagahan ang pagtanggap natin sa mabuting balita, pagtanggap natin sa ating Panginoong Jesucristo bilang ating tagapagligtas sa pagiging tapat natin sa Kanya. Pangatlo, tayo ay hahayo. Ito yung isang medyo kinakatakutan na salita, ang paghayo. Ano po? Dahil kinilala ng mga alagad ang otoridad ni Jesus at tinanggap nila ang kanyang ipinagkatiwala, sinugo sila ni Jesus. Sabi niya, "Kaya't humayo kayo." Hindi sinabi ni Jesus, "Mga pastor, humayo kayo." Hindi rin sinabi ni Jesus, "Mga lay leader, humayo kayo." May mga matataas na posisyon, humayo kayo. Kundi, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kaya't humayo kayo." Sino ba ang mga alagad ni Jesus? Sila po ay mga alagad na hindi perpekto. Sila ay nagkakamali, may pagkakamali, may kahinaan, napapagod din, ngunit inutusan sila ng ating Panginoon. At hanggang ngayon, ang utos na ito ay patuloy na nangungusap sa atin. Ano ba ang ibig sabihin ng paghayo? Kailangan ba nating lumabas ng bansa? Kailangan ba nating lumabas ng ating komunidad, pumunta sa ibang probinsya? Hindi lamang ito tungkol sa pagpunta ng ibang bansa o pagpunta ng iba't ibang lugar. Maaring magsimula ang ating paghayo sa ating sariling tahanan, sa ating pamilya, sa ating kapitbahay, sa ating mga paaralan, sa ating trabaho at sa ating komunidad mismo na kinabibilangan. Paano natin ginagawa ang mga tao na maging alagad ni Jesus? Sapagkat ang utos ng ating Panginoon, "Gawin ninyo silang alagad ko." Hindi sa pamamagitan ng pamimilit. Hindi rin sa pamamagitan ng pakikipagtalo. Hindi rin sa simpleng pagpaparami ng miyembro sa simbahan. Kundi sa pamamagitan ng pagbabahagi at pagtuturo ng salita ng Diyos. Pagbabahagi ng Ebanghelyo at pamumuhay na sumasalamin kay Kristo. At habang tayo ay humahayo, may kasamang napakahalagang pangako, yung assurance. Sinabi ni Jesus, "Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon." Hindi tayo isinugo ng tayo lamang, na tayo lamang nag-iisa. Kasama natin ang Panginoon sa bawat hakbang ng ating paglilingkod. Kaya mga kapatid, kung iisipin natin, naririto tayo bilang mga mananampalataya, hindi dahil sa sarili nating pagsisikap, kundi dahil sa mga taong naging tapat na katiwala ng Ebanghelyo sa mga nagdaang panahon na pinagkatiwalaan ng Panginoon. May mga taong tumanggap, may mga taong humayo, may mga taong nagturo, may mga taong hindi napagod o tumigil sa pagbabahagi ng mabuting balita. Ngayon po, tayo naman ang tinatawag ng Diyos. Sa pagtatapos ng ating stewardship month, naway hindi lamang tayo mabuting katiwala ng ating oras, ng ating time, talent o treasure, kundi higit sa lahat, maging matapat tayong katiwala ng Ebanghelyo. Sapagkat
ang ebanghelyo ay hindi para kay pastor. Ang ebanghelyo ay hindi para sa lay leader. Ang ebanghelyo ay hindi para sa iilan. Ang ebanghelyo ay para sa lahat. Kaya ang tanong, tatapusin ko ang mensaheng ito sa pamamagitan ng tanong na ito. Tinanggap mo na ang ebanghelyo, ngunit bilang katiwala nito, kanino mo naman ito ibabahagi? Ulitin ko po, tinanggap mo na, narinig mo na ang ebanghelyo. Ngunit bilang katiwala, kanino mo naman ito ibabahagi? Naway matagpuan tayong tapat ng ating Panginoon. Amen. Mensahe ti Kanta Loading Choir. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito po ang ating loading choir. Sila po ang ating mga kapatid na tinutulungan natin sa ating ministeryo na loading ministry. Once a month or twice a month, meron po tayong feeding, pagpapaligo, at pagpapahayag ng salita sa kanila. Tamang-tama ang mensahe natin sa umagang ito. Steward of the Gospel. Ito po ang isa sa mga binabahagi na natin ng ating salita. Sabi nga po, alam nyo ba na may loading ministry po tayo? At ngayon po ay malapit po, na-announce kanina na sila po ay muling magdaraos ng anibersaryo. Ito po ay nangyayari 2 beses isang buwan tuwing 3:00 ng hapon at malugod po namin kayong inaaniyahan sa ministeryong ito. Sama-sama nating ipagdiwang at ipagpasalamat ang kabutihan at katapatan ng Diyos sa pamamagitan ng pagsamba at pakikinig ng Kaniyang salita sa atin. Ipagdiwang po natin ang pag-ibig ng Diyos sa buhay ng ating mga kapatiran sa loading ministry. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta sa ating ministry. Muli po, sama-sama po tayong manalangin at magpasalamat sa Diyos sa ministeryong iniatang niya po sa ating iglesia na ipahayag ang mensahe ng Diyos sa ating mga kapatid na ito. Naniyahan din po namin kayo na patuloy pong sumuporta sa atin pong ministry na ito. Pakinggan po natin ang awit ng ating loading ministry sa pangunguna ni Deaconess Sharon. Naglalaro sa ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y gulong-gulo. Pagbabago, kapag
kabiluan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw na naman siyang pansamantalang kasagutan sa aking hanap. Nasaan kaya ko, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, di alam kung saan ang tungo. Laro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Masabay sa agos ng mundong ito, ako'y gulong-gulo. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Awang kasagutan, walang magbabago. Kapaguran ang laging nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw na naman ang siyang pansamantalang kasagutan sa aking hanap. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, di alam kung saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, di alam kung saan ang tungo. Nasaan kaya ako? Wala ka, Kristo. Sa buhay ko. Sige, pwede po bang dito muna kayo sa maluhuran? Upang may panalangin namin kayo. Dito kayo sa luhuran. Nay, dito po kayo. Pwede po kayong lumuhod kung gusto nyo. Sige po. Sige po, ito po yung opportunity natin ay may panalangin ang mga kapatid natin na nasa loading ngayon. Tayo manalangin. Narinig po namin ang mensahe ng kanilang kanta, Panginoon. Nasaan kaya ako kung wala ka sa buhay ko? Minsan, Panginoon, ang kantang to,
ito yung karansan nila at maging kami rin. Minsan nawawala kami sa iyo. Subalit salamat sapagkat patuloy mo kaming hinahanap, patuloy mo kaming inaakay, gaya ng paghahanap mo sa mga kapatid na ito at lahat ng mga kasapi sa loading, mga dumadalo sa loading ministry. Hinanap mo sila, dinala mo sila sa simbahan. Dalangin namin ng Panginoon, pagpalain mo mga kapatid na ito. 10 ng kanilang mga kasama sa loading ministry. Nawa, hindi lang sa amin maging totoo, kundi pati sa kanila, yung kanilang kanta na nabago ang buhay namin, nabagong buhay nila dahil nahanap mo sila. Patuloy mo silang baguhin, Panginoon, gaya ng patuloy na pagbago mo sa amin. Basbasan mo mga kapatid na ito, bagamat sila'y nasa kalsada, yung marami sa kanila, walang tirahan, permanenteng tirahan na tinutuluyan, subalit pinagpapala mo pa rin sila. Patuloy mo silang pagpalain. Magsugo po kayo ng mas marami pang mga tao na magpala sa kanila. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin. Amen at amen. Sige po, pwede na po kayong bumalik sa inyong mga upuan. Salamat po and God bless. Panangipaay kadagiti sagsagot. Espiritu liwliwa, dayawan nga ipangruna, ti langit kan ti dagat. Amen. Narito pong aming mahandog sa iyo, Panginoon, pagpalain basbasan mga ito. Bahagi po ito sa mga pagpapala mo sa amin at ngayon binabalik namin ang mga ito sa iyo bilang simbolo ng aming pagiging tapat na katiwala. Basbasan mo muli, dalangin namin mga handog na ito. Gamitin mo pang sa ganon ay lalo pang mahayaga yung salita at lumagana pa yung paghahari dito sa mundo. Basbasan mo rin mga kapatid na nagsiyandog sa mga ito, patuloy nawan nilang tanggapin ang siksik, liglig, umaapaw na pagpapala at biyaya. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Mga kapatid, tulad na nasabi ko kanina, ngayon din kong ito, atin din pong ipagkaloob ang ating Miracle Sunday Special Offering. This is for the scholarship fund of the whole United Methodist Church all around the world. Mabanggit ko lang,
Alam nyo ba na ang United Methodist Church, may alam nyo ba ha? Alam nyo ba na ang United Methodist Church ay nagtayo ng isang university sa Africa? At doon sa lugar na kung saan halos napakababa ang literacy rate. Marami ang hindi nakakabasa. Maraming hindi nabibigyan ng opportunity na pumasok sa eskwelahan or pumasok sa kolehiyo. The United Methodist Church established the Africa University. At ngayon, marami na pong mga Africans ang beneficiary ng Africa University Scholarship Fund po ng church. Ang pinanggalingan ng pagtatayo sa university at ang pinagagalingan ng ginagastos para sa mga estudyante doon. Ganon din po, ang United Methodist Church ay marami pong mga scholars sa buong mundo. Sa iba't ibang mga bansa, we have the Grace Scholarship Foundation. Ang Grace ay Crusade Scholar. Ito po yung kahit anong degree, kahit anong kurso, kapag nag-apply at na-aprobahan, pupunduhan po ng United Methodist Church yun hanggang sa siya'y matapos. Ganon din, we have the CCTF, Central Conference Theological Education Fund. Ito po yung scholarship para sa mga pastor. All over the world din po ito. So, yun po, marami pong mga pinupunduhang at sinusuportang scholars ang ating simbahan all over the world. At ito pong offering natin ay isang maliit na bahagi lang ng ating pagsuporta sa scholarship fund ng ating simbahan. Ating pong ipagkaloob ang ating special offering, miracle offering, habang ating inaawit ang ating closing hymn. At habang kinakanta din po natin, muli sa lahat ng mga may prayer request for healing dito ululuhod, yung ibang mga prayer requests at thanksgiving dito. At intercessors, may intercessors para sa mga healing requests at mga ibang prayer requests naman. Let us sing our closing hymn. Manipuni chay gloria, ket kaya't naglawag tay, akasilaw tuy daga. Parang-rangan tay ti sinaw, ingganan bye-bye, bareng no intay maispal, kararwan na pukaw. Rabi nga ingat sipngan, kandaluyo na bilag, aglaylayag sumipsipot, iti silaw jay igid. Parang rangan tay ti silaw, inggat pangirti paybay, parang intay maisan, kararwan na pukaw. Intercessors, please.
Tayo'y manalangin. Maraming salamat, Panginoon, sa oras na to. Nakalob mo sa amin. Salamat po sapagkat hinamon mo kami na maging mabuting katiwala ng iyong ebanghelyo. Pinaalala mo sa amin na ang gawain ng pagpapahayag na iyong salita, pagbabahagi ng mga salita ng kaligtasan, ay hindi lang nakapatong o naka-reserve sa mga pastor, mga diakonisa, o sa mga officers ng simbahan, sa koro, sa media prod, kundi responsibilidad naming lahat. Manatili nawa ang hamon na to sa bawat isa sa amin, Panginoon. Nawa maging tapat kaming katiwala ng iyong salita, ng iyong ebanghelyo. Mula sa linggong ito, nawa magkaroon sa amin yung desire na ibahagi ang iyong salitang aming narinig sa lahat ng dako. Magsimula sa aming pamilya hanggang sa aming mga kaibigan at sa lahat ng tao. Sa oras na ito, Panginoon, salamat din po sa mabiyaya at pagpapala. Salamat sapagkat patuloy mo kaming binabantayan, inaalagaan. Salamat po sapagkat ikaw ang siyang Diyos na nakakaalam sa bawat pangangailangan namin. At ngayon, Panginoon, nasa harapan ang mga kapatid na nangangailangan ng kagalingan. We ask you, dear Jesus, ipatong po ninyo ang iyong mapagpala at mapagpagaling na kamay sa kanila. Release your healing mercy, dear God. We declare healing upon them right now. We declare that this very moment, they are healed in the mighty name of Jesus. Ganon din po, Panginoon, sa mga nasa kanilang mga tahanan ngayon, mga nakasubaybay online, whoever among them is in need of healing, may they receive their healing in your mighty name. Be healed. Be healed in the name of Jesus. Be healed in the precious name of Jesus. Sa mga kapatid na may mga espesyal na kahilingan, may mga personal na kahilingan, release the answer to their prayers, O God. Pakinggan ang kanilang mga kahilingan, ipagkaloob ang kanilang mga pangangailangan. Ganon din ang gawin mo sa lahat ng mga nasa kanilang mapuan ngayon, maging sa mga nasa kanilang mga tahanan. Hindi ko man batid kung anong kanilang mga pangangailangan ngayon. Subalit alam namin na kayo ang siyang nakakaalam sa lahat. Alam niyo kung ano ang mas mahalaga at mas na kailangan ng bawat isa. Kung kahit sa iyo lang kami umaasa, sa iyo lang kami nagtitiwala. Panginoong Jesus, wala po kaming pwedeng lapitan kundi kayo lamang. Pakinggan kami. Pakinggan kami. Ipagkaloob po ninyo ang iyong kapayapaan sa amin. Ganon din po, sa oras na ito, pinapanalangin namin ang aming lipunan, ang aming bayan, ang kaguluhan sa politika, at ang mga karahasan na nangyayari sa aming bansa. Pumagitna ka, Panginoon. Pumagitna ka. Ganon din, pinapanalangin namin ang aming simbahan, ang United Methodist Church, lalong-lalo na ang NACS United Methodist Church. Bless mo ang kanyang ministries, kanyang mga manggagawa, at lahat ng kanyang mga miyembro, mula sa pinakabata hanggang sa may maraming gulang. Pag-isahin mo kami sa paglilingkod, pag-isahin mo kami sa pagsamba. Sa ngalan mo, Kristo, to aming panalangin. Amen at amen.
Karangrangen tay ti silaw, ingat bangir ti baybay, barelo intay maispal, kararwan na pukaw. Mga kapatid, i-request natin ating admin pastor, si Pastor Orlina, siyang magbigay sa atin ng dismissal at ang basbas. Mga ginigilig kong kapatid sa Panginoon, pansamantala nagtatapos ang ating pananambahan, narinig ninyo ang mensahe. Tayo ang mabuting katiwala ng Ebanghelyo. At tayo bilang mabuting katiwala, pahayag natin ang pag-ibig, pagpapatawad, ang pag-asang mula sa Diyos. At sa inyong paghayo, tanggapin nyo ang pagpapala ng ating Diyos, Ama na makapangyarihan sa lahat. Ang pag-ibig ni Kristo na di nagmamaliw, ang patnubay, gabay, pananagampay ng banal na Espiritu ang sumanyong lahat mula ngayon at magpakailanman. Amen. Amen.